nakitang ibon. Ayan o. Oh. Ayun o. Huwag ka nang mahiya. Ayan siya. Naghahanap siya ng pagkain. Ayan. Hi, ang cute niya. Nilapit natin ang ating kamot. Ay, lumipad. Natakot. Ayun na siya. Natakot na ang ating ibon. Ayan siya. Naghanap siya ng pagkain. Nistorbo ko naman. Ayun na siya. Ibon, ibon. Munting ibon. Pero wala nang mai-content. Ito na lang i-content natin. Ayan guys. Thank you for watching. Don't skip the ads. Bye-bye. God bless us all. Ayan, nagtutuka siya.